Natuwa akong makita ka rito at nais kitang pasalamatan sa pagsuporta sa amin, ang iyong patuloy na tulong, pagbabahagi, at paggusto ay nakatulong sa su- Peking mga kaibigan ay makasarili, manipulatibo, at hindi tapat sa iyo. nakatoon sila sa kung ano ang maari mong gawin para sa kanila at hindi gaanong mahalaga sa iyo bilang tao. Nagtataka ka ba kung mayroon kang isang peking kaibigan sa iyong buhay? Narito ang pitong bagay na gagawin lamang ng isang peking kaibigan. Number 1, pinag-uusapan kanila sa likod mo. Gaano man katotoo ang chismis o kung gaano ito katanyag, hindi hindi malagay sa alanganin ng isang tunay na kaibigan ang iyong pagkakaibigan o ipapahiya ka ng ganoon sa pamamagitan ng pagsaksak sa iyo sa likod. Ngunit ang mga peking kaibigan ay magsasabi ng basura tungkol sa iyo at nagkakalat ng chismis tungkol sa iyo kapag hindi ka tumitingin. Number 2, inihagis kanila sa ilalim ng bus kapag naging mahirap ang sitwasyon. Ang mga peking kaibigan ay handang itapon ka sa ilalim ng bus at sisihin ka kung nangangahulugan nito na iligtas ang kan Hindi ka nila kinakampihan, tiyak na hindi sila dumidikit para sa iyo at may nananakit o minamaliit sa iyo. Ang katotohanan ay, hindi nila iniisip na ikaw o ang iyong pagkakaibigan ay nagkakahalaga ng paglalagay ng kanilang sarili sa panganib. Number 3. Patuloy kang wala. Mayroon bang isang bagay na inaabangan mong gawin sa kanila ngunit hindi man lang sila nag-abala na magpakita kahit ilang beses mong ipaalala sa kanila ang tungkol dito? Ang iyong tinatawag na mga kaibigan ay hindi kailanman tumupad sa kanilang mga salita. Kailangan mong matutunan ang mahirap na paraan ng paulit-ulit na hindi mo maasahan na darating sila para sa iyo. Number 4, ibinubukod kanila sa kanilang mga plano. Nararamdaman mo bang hindi kasama sa mga aktibidad ng grupo ng mas madalas kaysa sa hindi? Kahit nagawin mo ang iyong paraan upang anyayahan sila o sabihin sa kanila ang tungkol sa iyong mga plano Hindi nila ginagawa ang mga bagay na iyon para sa iyo Number 5, tumatawag sila para lang humingi ng pabor sa iyo Pamilyar ba sa iyo ang sitwasyong ito? O siya, makinig ka, ngunit kailangan ko ng isang malaking pabor Sa tingin mo ba matutulungan mo ako please? kung tatawagan ka lang ng kaibigang ito para humingi ng tulong, malamang na peke silang kaibigan, o kilang na dumaan ng ilang linggo para lang mag-pop up at humingi sa iyo ng pabor, hindi man lang sila nag-abala na tanungin ka kung kumusta ka, dahil sa totoo lang, ginagamit ka lang nila para tumulong sa pag-aayos ng kanilang problema, at sa sandaling na mo sa kanila ang gusto nila, mawawala na naman sila sa buhay mo. Number 6. Nagbibigay sila sa iyo ng isang backhanded na papuri, o iyon ay mas mahusay kaysa sa inaasahan ko mula sa iyo? O baka mas maganda ka kaysa sa karaniwan niyang ginagawa? Isang backhanded na papuri. Isang bagay na ginagawa ng mga peking kaibigan upang dahan-daang pabayaan ka sa pamamagitan ng pagpapatunog nito na parang papuri ang paraan para punahin ka ng hindi masyadong halata tungkol dito. Ipinapakita nito na naiingit sila sa iyo at mas malupit ang husga sa iyo kaysa sa gusto nilang hayaan. Ang talagang gusto nilang gawin ay kunin ka at ipasa ito bilang isang maliit na panunokso sa pagitan ng mga kaibigan. Number 7. Ang tanging usapan tungkol sa kanilang sarili. Nagpapatuloy ba sila tungkol sa kanilang sarili lamang, sa kanilang mga problema? Sinisiraan ka ba nila at gusto mong pag-usapan ang iyong mga iniisip at nararamdaman? Parang hindi nila binibigyang pansin ang anumang paksa. Ngunit hindi sila kinasasangkutan ang komunikasyon sa pagitan yung dalawa ay halos isang panig dahil ang mga pekeng kaibigan ay sumisipsip sa sarili at walang konsiderasyon. Wala silang pakialam sa iyo o kung ano ang sasabihin mo. Tulad ng ibang uri ng relasyon, lahat ng relasyon ay nangangailangan ng katapatan, pagtitiwala, pangangalaga at paggalang sa isa't isa upang umunlad at mabuhay. Ngunit pagdating sa mga peking kaibigan, mapapansin mo na ang lahat ng mga bagay na ito ay tiyak na nawawala. Naranasan mo na bang magkaroon ng peking pagkakaibigan? Bagamat masakit na malaman na ang mga taong minsan mong itinuring na malapit mong kaibigan ay nagiging peke, mas masakit na patuloy na itanggi ang iyong sarili sa katotohanan at manatili sa isang taong hindi mabuti para sa iyo. Thank you for watching. If you are still new to my channel, please press the subscribe and notification bell to be always updated to all my upcoming videos. Thank you! Always at your service, Sir Absalon!